Hello po, uh, demo na naman po tayo today. Uh, bali, uh, iti-demo ko po ngayon yung update ng Incucon uh, Egg Incubator Controller. So kung na-view nyo na po yung uh, YouTube channel ng Sandry Technologies, Bali, uh, uh, may mga ginawa pong project regarding Egg Incubator Controller. So isa na tong ah uh, Inkycon or yung egg incubator controller na ginawa para sa egg incubator application. So uh, kung mabibewyon niyo po yung mga previous na na video so kung mabibewyon niyo po yung mga ibang video ganito po yung ah uh, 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 sa market na Inkycon. Uh, although ito kasi uh, kinahuyan na siya. Para magamit sa ibang inkyukon. So, ganito po yung setup niya. Uh, ganito rin po siya kalaki. Yan. So, ngayon ang ginawa is uh, in-upgrade yung inkyukon. So, ito kasi yung design nito is uh, 2018 pa siya na design. So, ngayong 2021 is uh, mayroong bagong design ng inkyukon or yung egg incubator controller. So, ito na po yung bagong inkyukon. So, uh, uh, by the way, itong itong Inkycon, meron pa siyang front panel na katulad nito. Nakatulad nito. Uh, kung mabibigyan nyo yung ibang video, katulad nito yung front panel. Yung kaibahan lang is wala siyang power switch. So, yun. So, ito yung 2021 version. Ito naman yung uh, 2018 version. So yan po. So, yung uh, major difference nila is mas compact na siya. So, bali nandun na po siya sa, I mean, uh, yung hindi na siya kakakain ng mas malaking space kasi ito, uh, mas mahaba siya. So, mas kakain siya ng malaking space. Ito kasi hindi na, compact na siya. Ayan, ganyan lang siya kaliit. So, in terms of uh, lapad naman alos parehas ay uh, yung front panel kasi nito is malapad din which is ganito rin kalapad. Then uh, yung improvement na I mean yung update na ginawa is yung uh, kung mabibiyuan nyo yung wala kasi akong sample nung front panel nito na na kasi. So uh, yung front panel nito is nag lang yung uh, LED sa sa harap which is yung humidity indicator lang humidity alarm indicator. Dito naman sa bago is meron na siyang uh, power at the same time timer. So, ito kasi is uh, ang indicator na to is ay uh, yung LED na to is para sa power at the same time ah, uh, indicator siya ng timer. So, nagbiblink siya every second para malaman na nag-work yung, yung timer. Tapos, uh, meron na po siyang uh, main switch or yung two-way two, ano. Um, uh, yung magta-turn on and turn off ng uh, power para sa InkyoCon. So, built-in na siya. So, yung previous kasi nito is wala. So, kailangan mo pa siyang i-wiring para magkaroon ng switch para sa power ng uh, buong controller. So, ayan, built-in na po siya. Then, uh, dito, sa lumang version is nandito sa gilid na side yung connection ng Uh, sensor, ito yung sensor. Uh, dito naman sa bagong version is uh, nandito na siya na part. So Ganyan. So, ito yun. Yun. so similar dito sa uh, previous version um ito na yung connection connector niya so nasa bottom part siya so meron din siyang 220 uh, motor na connection sa ka heater so ang basically yung output nito is puro na 220 so input mo 220 din yung output is 220 na din so yung motor direct na dito then ganun din yung heater So, yung pag-set naman ito ng settings, kung, mabab kung napanood yun na yung, iba, yung ibang video ko sa NQ, kung is similar lang. So, meron niya siyang, uh, para mag-set ng settings, meron siyang 4 na buttons. Ah, sorry, 3 lang kasi yung isang buttons dito is para sa manual operation. Kung gusto mong mag-turn on yung motor manually. So, as similar dun sa pag-set ng settings, so merong mode din, may up and down lang siya. Then yung yung display, uh, same lang din, uh, mag display siya ng uh, temperature, humidity saka day count. So, 'yun. And uh, mas maliit na yung uh, footprint, so ganun din katulad dito, meron din siyang uh, apat na screw hole para pag bin, uh, kinabit sa incubator, so plug and play. I, I mean, pag kinabit, i-screw na lang dito. So, kailangan lang butasan yung incub uh, incubator box nyo na kasing laki mula dito. Yung line na to. Hanggang dito. So, kailangan nyo siyang butasin ng rectangular form para makapasok doon. Then, siyempre, uh, dapat hindi sagad yung butas dito kasi doon kakabit yung uh, screw. So, hanggang dito lang yung pumunta sa incubator. Incubator box. So, yun. So, simple lang, lang din yung pag-connect. So, as similar dun sa previous na version. So, 220 direct na siya. So, Kakabit lang siya ng ganito. pag nakabit na yung 220, ayan, no, 220 yan. So, isasaksak mo lang. So, hindi pa naka-on yung power, then i-on mo lang yung power, mayroon on-off. So, makikita nyo nag-green, ibig sabihin power indicator yan. Ah, sorry. Uh, error yan dahil hindi nakakabit yung sensor. So, pag kinabit natin yung sensor, yan, nalabas na. So, ayan, uh, temperature, then humidity, then a day count. Kung makikita nyo yung day count, nasa 5 na siya. Kasi itong module na to is na ongoing test siya ng 5 days na. So, yung 5, ibig sabihin 5 days na siyang nakasalang. I mean, sorry, hindi naka, uh, test or nag-ooperate. So, ito kasi is uh, sinasycle test yung bagong design ng inkycon para ma-make sure na hindi siya magpipil fail during actual uh, deployment or the actual use sa incubator. So ito is nakaset siya ng uh, 31 pa, uh, nakaset siya ng 31 ibig sabihin, pag 31 below mag on yung heater 31 in above mag off tapos yung humidity is 60 a ah, 54 a ah, 53 53 sorry So, kung makikita nyo, ang reading ng humidity is... Uh, wait lang, ha? Ang reading ng humidity is nasa 60.9 na siya. So, ang kaya umiilaw itong itong humidity indicator alarm is dahil above na siya sa, ang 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 monitored kasi ng humidity humidity nito is, kasi sinet natin ng 53, so plus minus 3. Ibig sabihin, uh, 50 to 56, uh, walang alarm. Kung baga, acceptable siya. So, beyond that range, below 50 and above 56, mag-on na yung uh, LED. So, ibig sabihin, uh, mataas ka na dun sa controlled humidity. Uh, assuming lang kasi yun na uh, yung sinet mo na humidity is 54. So, ang humidity kasi natin nasa 60 na na. Ah, 61 na. Kaya more than na siya sa 56 kaya mag-alarm siya. So, indicator lang po yan. Bali yung humidity, uh, indicator lang siya. Ang kinokontrol lang ng ng InkyoCon is yung uh, temperature sa yung uh, motor turner o yung pag-ikot ng motor. So, yun po. Okay. Okay, so yan lang po yung bago sa uh, So, tanggalin ko muna yung saksak. So, yan. So, yan. So, mas, sa uh, I mean, mas madali na siyang ikabit. Ito kasi, mas malaki yung space na kakainin. Mga ganyan yan eh. So, ito maliit na lang. Compact na siya. Like dito. Then, siyempre, mas pinasimple na, hindi mo na, wala nang wiring na kailangan na ma-turn on, turn off mo yung uh, yung controller kasi nandit built-in na yung switch, power switch niya. So, yun po. Yun po yung bago nating Incubon. Ano pa ba? Uh, currently, uh, ongoing cycle test siya para ma-make sure na lahat ng nasa design ng bagong Incubon is working siya. Hindi magkaroon ng uh, walang magig kasi binago minago uh, binago yung board, uh, binago lahat. Yung components uh, 95% similar. So yung mga yung mga problema or yung mga issue na nakita nito kagaya nito uh, nakalimutan nung design na kailangan ng isang components kaya makikita nyo tong resistor or ito yung resistor na yan dinagdag na lang yan para mag-function properly yung uh, yung controller. So, yun yung mga nakitang problem dito is uh, nilagay na dito o sin na to. So, yun naman maganda sa kani sa uh, pag nagre-release tayo sa market is natitest yung system ng mga user Then, pag may problema, ini-improve siya kaya Uh, kung nasubaybayan nyo yung mga video ng Inkycon, marami na pong version yung Inkycon kasi uh, bawat uh, uh, model or version is merong improvement na nilalagay uh, based sa feedback ng mga customer na gumagamit. Yun kasi yung kagandaan eh, pag yung product is may gumagamit nakikita yung problem then may improve kaya kung Manasubaybayan so, subaybayan nyo yung mga videos ng regarding sa egg Incubator Controller, marami na pong version din uh, So, ito kasi kaya ko siya, kaya pinali ito is uh, para sa installation. Kasi mas mabilis siyang install pag ganito lang kaliit. Diretso na lang siya. Like dito, kailangan pa i-consider yung pag, uh, yung haba Baka si Although, mal normal, malaki naman yung space ng incubator box. Pero, ito kasi mas, uh, para sa akin, mas compact pag ganito yung design. Mas maliit siya. Ayan. Okay. So, yun po. So, ito po yung bagong incubator console tinetest lang to then siguro by March marirelease na to sa market so kailangan lang ma-make sure na uh, working yung system before marilease kasi uh, dapat uh, efficient siya during run kasi syempre pag uh, nasira siya at nakasalang yung itlog masisira yung itlog during during hatching so yun po uh, ito po yung bagong Inkycon na 2021 version. So Thank you po sa panonood.